Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Dahil sa korupsyon sa Armed Forces of the Philippines General Hospital, General Torre Vega, Colonel Ponsalan at 20 iba pa sinibak at ipinaku-court-martial ni Duterte. Kamara, iimbestigahan na ang nakaposlit na halos 7 bilyong pisong halaga ng Cebu sa BOC. Pagkakalusot naman ang bulto-bultong Cebu sa BOC, malaking dagok daw sa war on drugs ng gobyerno. Pero Duterte, tiwala pa rin daw kay La Peña. Hall departure order laban kay Peter Lim, hihilingin naman daw ng DOJ sa Makati RTC. Kabanatuan RTC, ibinasura na ang double murder case laban po sa 4 na mga aktivista. 4.6 magnitude na lindol tumama po sa Mindoro. Dahil naman sa soil erosion, barangay sa Ilocos, peligrosong matabunan, mga residente lumikas na. Mga stranded naman ng mga pasahero sa Camsur lalong dumadami. At mga evacuees sa Baseco sa Maynila nababahala po sa high tide. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa Tigasing Palatuntunang Kamaonga Zero. Sumasa inyo po on HD quality mula po sa studios ng Leader News Philippines. Hi sa mga OFW na nasa iba't ibang bansa sa buong mundo. Sana po ay okay lamang po kayo habang nanonood sa ating Palatuntunang Kamaonga Zero. And syempre ang ating mga viewers sa Metro Manila at mga K-Cities sa buong Kapuluan. Sa mga nasa probinsya at mga kanayunan, everybody's welcome sa ating programa. Kapiling po natin at kasama sa paglilingkod ng buong person ng Leader News Philippines, News and Current Affairs Team, ang Operations Creative and Live Streaming Department, headed by Engineer Oliver Licop and partner Mark Anthony Reynoso. Oras natin mga kapatid, alas 7:23 na po ng gabi, ngayong araw ng Lunes sa 13 po sa buwan ng Agosto taong 2018. Ang ating pag-imbitang muli sa bawat isa na pakilike po ninyo ang ating FB page at mag-comment po kayo, sumali kayo sa ating talakayan at ang ating paksa sa gabi pong ito ay Bayan, sa inyo bang palagay ano ang dapat na aksyon ng Pangulong Duterte sa pagkakalusot? I-flash mo nga bro, i-flash mo nga yung ating survey question. Ano ang dapat aksyon ng Pangulong Duterte sa pagkakalusot ng halos 7 bilyong pisong halaga po ng Cebu sa Bureau of Customs? Ano po ang inyong palagay at ano dapat na maging aksyon ng Presidente? Yan po ang ating pag-uusapan sa kabuuan ng ating palatuntunan. At kayo po ay welcome na lahat na makipag talastasan sa atin, mag-comment, mga komentaryo, magbigay po ng inyong opinion at i-comment po ninyo, ilagay po ninyo ang inyong naiisip na suwesyon at rekomendasyon na dapat gawin po ni Duterte sa nangyari po dyan sa Bureau of Customs na lumusot ang halos 7 bilyong pisong halaga po ng Cebu galing na naman po sa China. Diyan po sa mga nice pong sumali sa ating palatuntunan, you can call us sa ating telepono po, 0927-494-2175 at 0949-736-5000 sa mga smart subscribers. Hello kay Ellen Puso Paberico. Yan po ito sa lalawigan ng Rizal. At kay Carlo Estefan Roses. Hi, Carlo. Hi, Ma'am Ellen. Magandang gabi po sa inyo. At sa lahat po mga nakatutok sa ating palatuntunan ng tabayanan po ninyo ang mga live reports ng ating mga Leader News Patrol. Mga reports ni na partner Gani Oro, Angie Puso, Jojo Sikat. Sino pa mga magre-report sa atin? Boyd Guillermo, Felix Tambongo, Nolan Ariola at iba pa. Alright, sige.
Dahil mahalaga po ang kada patak ng sandali sa ating palatuntunan, iratsada na po natin ang mga reports ng ating mga Leader Nose Patrol. Sa oras pong alas 7:25 ng gabi, ulitin natin yung ating survey question. Sa inyo bang palagay bayan? Ano ang dapat na maging aksyon ng Pangulo sa pagkakalusot ho ng halos 7 bilyong pisong halaga po ng Cebu dyan sa Bureau of Customs? Ano ang dapat gawin ni Presidente? Ano po ang inyong naisip na suggestion? I-comment po ninyo sa ating live FB page at garantisadong yan po ay babasahin po natin. Pabormano kontra o naman po ang wild opinion po ninyo. Yan po ay hindi natin iiwasan. Yan po ay lahat babasahin po natin sapagkat ang pakay po ng programang ito, bigyan kayo ng oportunidad na kayo po mismo ang magkaroon ng tinig sa ating programa at nang marinig kayo ng mga kinauukulan. Gandang hapon po sa mga nasa gabi sa nasa Central Luzon, Northern Luzon, Calabarzon, buong Luzon, Visayas, Mindanao na nakakaranas pa rin po ng malalakas na bugso po ng ulan at marami pa rin po ang namomroblema sa baha. Kahapon po nagkaroon tayo ng special and emergency broadcast upang kumustahin yung ating mga kababayan at nakita po natin ang tindi ng epekto po ng ating epekto sa ating mga kababayang Pilipino ng mga pagbaha. Hello everyone, happy evening, sabi ni Ma'am Ellen Puso Pabericio. Diyan po sa Rizal Province, Cainta yata ito. The Bawenyo Macho is watching us, thank you. Sabi naman po ni Eric Christwork Magpayo, boss, pabati naman po ang buong riders ng Nueva Ecija Riders Federation at mga nakatambay ngayong gabi at nanonood dito sa Christworks MC Shop in Cabanatuan City. Magandang gabi po sa mga nasa Cabanatuan City, mga riders na nandyan po sa MC Christworks MC Shop na mga riders kasabi po ng Nueva Ecija Riders Federation. Eric Christwork Magpayo, thank you for watching. Nomads Pangulima Ulanda. Yes. Nomads Pangulima Ulanda. Yan. At Idol Mario Batigas, kasama po natin sa Philippine Online Broadcasters Association at may-ari po ng isa ding online channel. Panoorin po ninyo ang kanyang palatuntunang yan. Ano ba yung title mo, partner? Banat ni Batigas ba yun? Yeah. Good afternoon sa mga taga. Good evening pala. Afternoon ako na afternoon. Kasi nag-practice ako ng todo kasi yung ating time slot ay magiging hapon talaga because of our forthcoming synergy with Pinoy Extreme Channel. Ayan. Sige, unahin na natin, partner, si Congressman Gary Alejano muna at nagmamadali si Congressman Gary Alejano. Unahin natin si Congressman Gary Alejano dahil siya po ay may reaksyon patungkol po sa nangyaring pagkakalusot po ng bultong shabu sa BOC. Oras natin, mga kapatid, 7:29 in the evening. Partner Gani, standby ka. Partner Jojo Sikat, standby lamang kayo. Sir Armand Hiron sa Davao City. Hi, Sir Armand. Davao Connection having a dinner. Yan. Kasama po si Sir Armand Hiron ng Nueva Ecija. Ayan. With Cousin Ting and Lovely. Ayan. Sige. Thank you, Sir Armand, for watching our show. Antabayan na ninyo yung report mula sa Davao. Ihatid sa atin ni Angie Puso. Ulitin natin ang ating question. Bayan, ano sa tingin nyo ang nararapat na aksyon ng Presidente
na meron pong programa, centerpiece program versus drugs, yung war on drugs. Pero patuloy nalululusutan po ng shabu ang ating bansang Pilipinas. Alright, sige. Puntahan na natin ang Kamara ng Representante. Nasa linya na po natin si Magdalo Party List Congressman Gary Alejano. Kung Gary, magandang gabi po sa inyo. Si Errol Dacame po ito. Welcome po sa Kamaong Asero Program sa Leader News Philippines. Good evening, sir. Good evening, Errol, at sa inyong mga taga-subaybay. Magandang gabi po sa inyong lahat. All right. It's our pleasure, sir, to have you again in our program. Ano po ang immediate reaction ng Congressman Gary Alejano na masyado po ang na masyadong aktibo sa pagbabantay laban sa korupsyon, sa mga katiwalian, sa pagkakalusot po ng halos 7 bilyong pisong halaga ng shabu sa BOC, sir? Well, yan ay nagulat po tayo at of course nakakalungkot lalong-lalo na in the midst of the war on drugs na kung saan ay libo-libo na ang napapatay. At very contrasting din naman ang direksyon ng gobyerno considering the fact na even those who possess only one sachet of shabu ay pwedeng mamamatay. No? In our study, actually doon sa spot reports that I gathered from the National Police, average 1 to 5 sachets ang mga napapatay. So if you have that in the backdrop, and nakikita natin sino tinuladang dumarating sa Pilipinas at hindi lang naman nag-trigger ng galit sa Pangulo. Hindi na siya nagtawag ng nationwide manhunt at talagang nagwala ang Pangulo. Dahil imagine mo, kung tinulada yan, millions of sachets ang equivalent niya na ikalat sa ating mga lansangan, kung nasaan na ngayon ang sinasabi nating tatapusin ito sa maikling panahon at lupasin ang illegal na droga sa Pilipinas, kung tinatambakan naman tayo at mukhang walang reaksyon ng gobyerno, dumaan pa mismo sa ating gate, sa Bureau of Customs, and ito ay pangalawang beses na. Nung unang beses, hindi lang yung 6.4 billion worth shabu, ayun lang yung nakumpiska. In fact, it's more than 26 billion yung ibang hindi pa nakita. No? Ngayon, pangalawang beses na. Parehong reaksyon na nakuha natin sa Malacanang. Tahimik, walang pronouncement, walang tubo. At tinatawag natin ang pansin nila dahil ano bang ibig sabihin nito? Na pagkatapos ba ng 2 taon na patayan dito sa ating lansangan sa ilalim ng war on drugs, hindi pa rin ito natatakot itong mga gumagawa nito? Ano ba, ang lakas naman ng loob nila? May kapit ba sila sa gobyerno? Meron ba silang kakunsaba sa gobyerno kung bakit? Ang lakas ng loob nila. And if we have to review on the ground, the fact na bumabaha pa rin ang droga sa Pilipinas, and bago lang I received this information, na bumaba ang presyo ng droga sa lansangan. So, ibig sabihin, mas maraming supply, isa demand. So, at nasaan napunta itong walang humpay na patayan to the point of destroying a due process of law, democratic institutions like the Philippine National Police and democratic processes na sisira na ito. And yet, hindi natin naramdaman na nagkaroon ng saysay yung mga ginawa na ito dahil hindi naman rin naramdaman yung seguridad na alam mo natin na mawala na ito sa lansangan. In fact, nagiging delikado ang lansangan dahil pwede kang mapagkamalan sa war on drugs. Kaya yan natin pinapanawagan, although we know na yung 3 to 6 months, 1 taon kahit tapos sa termino ng Pangulo, hindi niya kayang linisin ang issue na ito. Ang atin na namang hiningi ay mabawasan at pangalawa, makatutuhanan naman na war on drugs. Hindi itong binabaha tayo ng droga sa lansangan. Apo. In fact, mabawasan, makatutuhanan, at kailangan yung mga big-time drug lords ay mapanagot, Congressman. Di po ba? Yes, kaya nga ako naman ay talagang naiinis din tayo sa mga nag-take advantage ng mga mahihirap natin. Sila yung kumikita. Sila talaga dapat ang sawatain. No?
Pero ang nakakalungkot dito ay parang yung mga competition lamang ang mga tinutumba. Pero yung mga kilala talaga, mga drug lords, ay mukhang malaya at patuloy na nag-ooperate, no? So yun ang sitwasyon ng war on drugs, na kung saan sana ay maramdaman natin yung usad. Pero mukhang may kumikita dito, mukhang may pinapanigan dito, mukhang yun nga, hindi ko nakikitang makatotohanan ng war on drugs. Opo, tinawag po ninyong tahimik sa pangalawang pagkakataon na bulto-bulto ang lumusot po sa BOC na Cebu. Ano ang pwedeng gawin ng Kamara, Congressman, ng isang Congressman Gary Alejano, sir? Well, before we filed a resolution for investigation and hindi umusad yan. Pero I read in the news that the Committee on Drugs ay magkakaroon ng motu proprio hearing tomorrow. Kaya it would be a welcome development sa bahagi ng Kongreso dahil kailangan talagang tingnan ito, no? Pinapatawag. At bukas titingnan natin, I will try to attend dahil nakita rin natin na nagtuturuan ang Customs at PDEA kung sino ba talagang may kasalanan dyan. Ano? And alam natin, karamihan at bulto ng droga ay nanggaling sa China. Yes. No? Kasi ito ang aking information dyan. It is a reverse opium war. We know that China became a victim of the opium war by the Europeans. And it's a revenge. And in order to recover their influence, ginamit din nila ito. They call this unrestricted warfare in a reverse opium war. And they are now the ones spreading the drugs out of, aside from weakening the population of their target nations, they are also making money out of it, multi-billion-dollar industry from drug issue. Yes, sir. Okay, so may sisimulang investigasyon sa Kamara. Ano kaya ang pwedeng kahinatnan niya? Kasi right now, may balita, sir, na tiwala pa rin daw ang Pangulong Duterte sa inilagay niyang Bureau of Customs Commissioner La Peña. Ang importante lang, si Commissioner La Peña ay nanggaling din sa PDEA. No? So, ibig sabihin, alam nila eksakto kung ano ang problema. Doon pa lang lamang sa port na pinanggalingan ay maulis, dapat alam na nila yon. At alam na rin natin ang problema, bakit hindi natin nakikita yung hindi lamang droga, kundi yung mga pumapasok dyan na illegal din sa ating customs. Kasi sinabi nga nila, 13% lang ang pwede nilang ipadaan sa X-ray. At kung saan ang X-ray din ay malabo, halos hindi niya rin makita. So dapat magkaroon na talaga ng modernization in such a way na lahat ng dumadaan dyan ay itaas ang porsyento na maliwanag na nakikita natin ang loob at laman ng mga containers na lumalabas sa ating mga ports. I understand, sir. Panahon pa ni GMA, nag-acquire na ng mga makabagong X-ray machines. Hindi ko lang matiyak anong nangyari doon at ngayon ay sinasabi ng Customs that they cannot see clearly with their existing X-ray machines, Congressman Gary. Yes, yun yung findings in the last yung mga previous hearings na kahit meron silang yung maliit na porsyento, 13% lang ang pwede nilang i-cover. Pero out of 13%, ang labo ng X-ray. Halos hindi rin nilang makita. So in effect, halos 100% din tayo bulag. Pumapasok dyan. So imagine mo, 87% ang hindi dumadaan sa X-ray. So hindi ka talaga sigurado kung anong laman yan. Regardless, drugs man yan, o baril man yan, o ano. So ibig sabihin, yun ang dapat nating pagtutukan. Once and for all, ay makita natin yung laman ng loob. So practically, pinag-aralan talaga ng sindikato, Congressman, the weakness of the BOC so they can take advantage of it. Yes, alam nila yun at ang issue pa dito ay bakit ka nagsusugal? Assuming na lang na alam mo yung weakness niyan. But alam mo rin, pag nahuli ka, ay merong possibility na mamatay ka. Tama. Bakit hindi ito matatakot itong mga ito? Para bang lakas ng loob nila? Yun nga yung tinatanong natin. In spite of the killings after 2 years.
Well, same $64,000 question ang umiikot sa isip siyempre ng ating mga kababayan na Congressman Gary. So, meantime, ano pwedeng gawin? At pangalawang, ano na ito, sir? Pangalawang insidente na ito. Yung una, buti nahabol pa sa may Valenzuela. Ngayon, talagang nawala na. Well, yun nga yung ating titingnan dahil ang trabaho lamang ng Kongreso ay titingnan at mag-investigate. At the end of the day, yung agarang action na pwedeng gawin dyan ay ang Pangulo talaga, yung Executive Department. Oo. Let's get to the bottom of the issue kasi ang problema nung unang hearing sa Senado, Yes, sir. pag mayroong mga pangalang lumusot na dikit sa Pangulo, especially anak ng Pangulo, yung mga senador naman ay dinilihis ang issue at tinatapos ang issue. Lumalabas tuloy na yung investigation is designed to clear the names of those people involved. So sana yung sinasabi na kahit anak niya papatay niya kung involved sa drogas. Diba dapat all the more na magiging transparent ang Pangulo, all the more na magiging active ang Pangulo. So may isyong corruption na nakapaligid sa corruption at involved sa droga na malapit sa kanya. Pero narinig niyo bang nagwala ito si Presidente? Nung una, wala. Pangalawa, hindi pa rin natin siya naririnig. So, ang sa aking pakiwari dyan, hindi lang ito ang pumasok sa Pilipinas. Marami na yung pumasok. Ito lamang yung mga nadidetect. So, how can we address drugs in the illegal drugs in the country kung patuloy yung ganitong sistema? Alright, so talagang parehas na question ang lumalambong sa isip ng ating mga kababayan while sinibak po ng Presidente ngayon ang matataas na opisyal dyan sa Armed Forces Hospital dahil daw sa korupsyon at ipinako-court martial pa. Pero wala tayong balita, Congressman, sa aksyon ng Presidente pa dyan sa BOC. Well, ang sa akin lang, wala namang problema kung talagang involved sa corruption. Ano? Yes. Kailangan talagang imbestigahan. Kailangan talagang ma-address yan. Pero dapat naman patas ang corruption campaign advocacy ng Pangulo, campaign ng Pangulo. Yung mga malalapit sa kanya, wala. Tahimik lamang. In fact, hindi niya rin, hindi ko nakitang namura niya itong mga tulpo. Ano? Hindi natin nakitang dinidiinan din ng Pangulo itong mga tiwalay sa DOT. Kaya nga, naghahanap lamang sila ng pwede nilang diinan. At yun, magkano lamang yun, no? So, ngayon, anong gagawin natin? Ang Kongreso, we can only do so much. Pero yung mga batas na pwede nating isulong, yung pag-modernize ang ating custom, isulong natin kung kinakailangan. Tama. No? Kasi ang atin nandito, itong pinapatay at mga biktima, sila lamang ang epekto, manifestation lang ito ng isang palpak na sistema. Even the justice system, may kapalpakan. Pero kung hindi natin i-address sa tokhangin ang ugat ng problema, patuloy nating makikita yung mga mahihirap na kapit-pasalin. Tama po yan. Alright. With that, Congressman, kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong mahalagang oras. Abangan po namin ang mangyayaring investigasyon sa Kamara bukas, sir. Maraming salamat, Errol, at sa inyong mga tagapakinig, taga-subaybay. Magandang gabi. God bless. Thank you so much, Congressman Gary Alejano, ang representante po ng Magdalo Party List. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Naghatid sa atin sa oras, mga kaibigan, na 44 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Maraming salamat po sa pagtanggap ng tawag natin kay Congressman Gary Alejano. Abangan natin ang mangyayaring investigasyon sa Kamara bukas. Patungkol po sa nakalusot na shabu. Halos 7 bilyong pisong halaga po ng shabu sa Bureau of Customs. Bayan, ano po ang tingin niyong dapat aksyon ng Presidente sa nakalusot na shabu, bulto-bultong shabu dyan sa Bureau of Customs? Kayo po ang mag-suggest. Kayo po ang aming nice marinig. Ellen Puso Pabericio pa rin, watching from here at Village East, Cainta, Metro Manila, with Belia Bagasbas and Eugenia Puso. Happy evening, everyone.
Yan po yung ating tanong. Ano po ang sagot nyo mga dear kababayan and dear viewers, mga minamahal nating tagapanood? Ano po ang sa tingin ninyo dapat aksyon ng Pangulo dito po sa nakalusot na Cebu sa Bureau of Customs? Take note halos 7 bilyong pisong halaga po ng Cebu. Peach Gabriel, hi po, gandang gabi dito po sa Jisan Kingdom of Saudi Arabia. Gandang gabi po sa Pilipinas. Bernard Santos, musta po? Team Oro po ba ito? Leader ng Philippines po, kasama natin si Paring Gani Oro. Enrico L. de Guzman, thank you. And sabi niya, currently watching from San Mateo, Rizal. And also with us tonight is Josie Alcuran Wendam, Melissa San Miguel, hello din. Primong Ike Iking Bubuyo sa Tiwel Bay. Kabayang Jigs Dungka, good PM, sabi niya kabayan. Si Manay Emelina Rizabal dyan sa Visayas, sabi niyo sa Quezon City. Rich Vicky of Long Ridge, Philippines is also with us. Leia Ali Kisbar Eskizan. Kakaiba itong pangalan niya. Currently watching from Taguig City. Good evening po. And Sir Manuel Edrelin has joined us. DJ Joycey. DJ Joyce. Rico, hi. DJ Joyce. And G. Raylen Montaño Yula is with us tonight. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino unahin natin? Si Paring Gani na ang nasa linya natin. Alamin natin ang report ni Paring Gani Oro na umikot po sa mga evacuation center sa mga biktima ho ng pagbaha sa Quezon City at sa Marikina City. Paring Gani, magandang gabi sa iyo. Maraming salamat Paring Errol. Magandang hapon sa ating mga tagapanood ng Leader News Philippines. Exact location po ng inyong lingkod ay narito ngayon sa covered court ng Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Dito pansamantalang inilikas ang may mahigit 300 pamilya na binubuo ng mahigit 1,000 individual. Sila po yung mga naninirahan sa pampang ng Marikina River dito po naman sa Quezon City. Actually, Paring Errol, ito yung kabilang pampang ng Marikina River sa lungsod ng Marikina. Bahagi po siya ng Quezon City, pero dinadaanan po siya ng ilog na nanggagaling ng Rizal, San Mateo at Rodriguez. At kaiba sa mga nakita natin kahapon sa Marikina, yung sitwasyon nila ngayon dito, sila ay nakasalampak lamang sa semento ng covered court, hindi gaya doon sa Marikina na merong mga modular tents na i-set up. Pero may bago, no? May bagong kararating-rating pa lamang dito na sineset up na ngayon at yan ang ating iulat sa ating pagbabalik. Pati na po ang pagdating dito ni Health Secretary Francisco Duque III. Atin din pong inaantabayanan at any moment amin pong ihatid sa inyo mula po rito sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Maraming salamat Paring Gani Oro live mula sa Quezon City. Oras natin 48 minutes makalipas na po ang alas 7 ng gabi. Balikan natin si Paring Gani Oro mamaya ng konti at may panayam siya kay Health Secretary Francisco Duque para po mabati din nyo kung anong nagiging aksyon naman ng gobyerno patungkol po sa mga evacuees na apektado po ng dilubyong baha. Bernard Santos, siguro po dapat. Anong dapat? Bernard Santos. Marisol Asuela sa Parañaque City, sabi niya, Maura na Banggi Idol. Thank you Marisol at sa pamilya mo na nanonood sa ating palatuntunan. Live sa Leader News Philippines, the hottest online platform in the country. DJ Joyce Rico, salamat po sa pagbati. Thank you din DJ Joyce sa panonood sa atin. Betty Castelo, kumusta ka dyan? Sana'y okay ka lang.
Longreach Baguio is also with us, and Nod Kaminig, Golda, Kuya. Alright, Golda, kumusta ka? At sa mga katrabaho mo, I'm sure yung mga katrabaho ni Golda ay okay lang. At saan na ba si Golda nagtatrabaho? Okay. Yung programa ni paring Mario Batigas, ang title po ay Latigo ni Batigas. Yan. Saan na ba yun? Latigo ni Batigas, Latigo Online. Yan eh. Panoorin din po ninyo yan at magandang programang yan sa Latigo Online News TV. Yan. Latigo ni Batigas. Si paring Mario Batigas yan. Kasama po natin the Board of Directors Philippine Online Broadcasters Association. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin yung ating survey question, partner Oli. Ang ating survey question, bayan, sa inyo bang palagay ano ang dapat na maging aksyon ng Pangulo sa nakalusot na halos 7 bilyong pisong halaga po ng shabu dyan sa Bureau of Customs? Mag-comment po kayo sa ating live FB page at garantisadong yan po ay babasahin natin. Nasaan man kayo, nasa ibang bansa man kayo, yan po ay makakarating sa atin at magkakaroon yan ng tinig ng mabatid ng ating mga kinaukulan. Elias Balbin, gandang gabi po sa lahat, lalo na po sa iyo, Boss Errol. Michael Caico of Marilao, Bulacan. Marilao City na ba yan? Good evening, watching here in Baguio City. Longreach Baguio. Bernard Santos, siguro po dapat imbestigahan ang naka-duty. Bakit nakapasok ang droga? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Report muna tayo mula sa Senado. Papasukin natin si partner Jojo Sikat. Sa oras na alas 7:52, hindi pa ready. Sino unahin natin? Kung ready na si Angie. Si Angie muna ang ating papasukin kung ready na si Angie. May report si Angie galing po sa Davao City. At ang kanyang balita ay patungkol po sa ginanap na Kadayawan Festival Agri and Garden Fair na pinutakti po ng mga turista, both local and foreign tourists. Yung mga mamahilig po. Standby po kayo sa mga mahilig sa halaman. Mga kakaibang mga halamanan. Narito ang report ni Binibining Angie Puso. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, Angie, magandang gabi sa'yo. Go ahead. Pagpapayabong ng Filipino native plants ang isinusulong ni Dr. Ben Galiago sa kasalukuyang Kadayawan Festival Agri-Trade Fair sa Davao. Ayon kay Dr. Galiago, mas kapaki-pakinabang kung maalagaan at mapapadami pa ang mga endemic plants na sa bansa lang matatagpuan. Layon din ng nasabing aktibidad na maipakita sa mga mahihilig sa halaman ng mga special na pananim ng mga kasapi sa Mindanao Garden Club na nagpapasigla sa kanilang kabuhayan. Nagawa namin ito for the last 15 years. So, expert na kami dito sa paggagawa ng landscaping showcase. Ikinatuwa din ng isang kilalang garden landscaper sa Cebu na si Mr. Jaime Chua ang aktibidad na may kasamang paligsahan. Nais niya ring makita na dumami pa ang magtatanim ng orchids ng waling-waling na sa Pilipinas lang natatagpuan. Group of Singaporean coming tomorrow. Oh yes. Group of Orchid Association of Southeast Ay, wonderful. Asia. We've been inviting people to come and I think this is the second time for Kadayawan. Yes. And so we are very honored to have you with us today. Naging makulay ang pagtitipon at nasaksihan ng mga turista galing pa sa iba't ibang mga bansa. Isa sa mga naging hurado ang kagalang-galang na pinuno ng Nueva Ecija Council for Culture and Arts at garden enthusiast na si Armando Hiron. At yan ang report. Ito si Angie Puso para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Angie Puso, sa live report na yan. Galing po sa Davao. Naghatid po sa atin sa oras na alas 7:44 na po, 54 na po ng gabi. Tuloy tayo sa ating palatuntunan.
Pastor Ram Gamboa sa Las Vegas has also joined us at this moment. Ang sagot ni Marisol Asuela ng Parañaque City, yes! Dapat po imbestigahan ang mga naka-duty during that time. Thank you, Marisol. At muli, magandang gabi po sa mga taga Parañaque City. Merlinda Montes, good evening, Leader News. 6.8 billion Cebu. Sana tuloy-tuloy po ang balita tungkol dyan. Itutuloy-tuloy po natin, Ma'am Merlinda, sapagkat hindi po basta-basta ang balitang ito. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po, matindi ang kampanya ng gobyernong ito, and it's a centerpiece program ng Pangulong Duterte na linisin ang Pilipinas sa problema po sa droga. Napakatapang po ng presidente natin. Marami na po ang mga namamatay na may kaugnayan po sa drugs. And yet, we are really wondering why may mga taong sobra-sobra po ang tapang na para bagang walang katakot-takot po sa presidente. Bakit kaya? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, kung ready na si paring Jojo Sikat, wala pa rin. Si Nolan muna ang unahin natin at nakalinya na si Nolan. Alamin natin ang report ni partner Nolan Ariola sa ating palatuntunan. Yes, Nolan! Magandang gabi sa iyo. Pasok ka! Magandang gabi kasama ang Errol. Mahigit 4,000 individual na nasa mga evacuation centers ang inilikas dulot ng pagbaha at ang malakas na ulan sa Barangay Santolan, Pasig dahil sa habagat. Sa ngayon, sumisilong pansamantala sa Santolan Elementary School at Ilaya Covered Court hanggat nakakaranas pa rin ng pag-ulan sa Metro Manila dulot ng habagat. Narito ang aking panayam sa isang tauhan ng Barangay Santolan na si Ginang Noemi Magdales. Sa ngayon po, ano po ang naitutulong o naitulong ng local government unit, especially itong barangay? Sa pagkain po, hindi po sila napahabayaan ng aming mabuting mayor. Kita nyo naman, ayan po, Jollibee, McDo po yung pagkain namin. Tubig po, meron din. Partner na po yung tubig, tsaka McDo, tsaka Jollibee. Tapos po, ang aming kapitan, hindi rin po nagpabaya, Eji Ramos po. So, panghuli po, ano po ang mga na-damage habang kasagsagan po ng baha? Sana damage po, ubod po ng dami kasi lagpas bahay po, wala po silang halos na bitbit na mga gamit. Ultimo, sarili lang po nila, basta po mas safe lang po nila ang kanilang mga pamilya. Okay. Mayroon ka po bang nais na mensahe o panawagan? Humihingi po sana kami ng tulong, lalong-lalong na sa mga babies na nangangailangan po ng gatas, mga bottle feed po nila na tinangay na ng baha, mga underwear, mga pang-personal na pangangailangan po, lalong-lalo na po sa kalinisan. May panawagan ng ilang bakwit sa lokal na gobyerno ng Pasig na kung saan ang iba sa kanila ay lagpas bubong ang baha at walang naisalbang gamit. May ano pong pangangailangan ng hihilin nyo? Ito, ang talaga importante, pagkain ng mga bata at saka tubig ang kailangan po namin dito. Isa po kayo sa naapektuhan ng baha? Oo, paano mga bahay namin po. Lubog po, gaano kataas po yung... Lubog talagang asin talagang lubog talaga. So, lagpas sa bubong? Oo. Sabihin. So, yung mga gamit nyo na... Wala kami na anuhan. Kasi hindi naman namin akalain na tataas yung tubig ng ganong kalaki. So, biglaan po yung nangyari? Oo, biglaan. So, paano po sitwasyon nyo ngayon? Eto, back to ano na naman ulit. Back to normal na naman. May naitulong na po ba ang LGU o barangay? Oo naman. Di naman sila nagsasawang tumulong sa amin. Okay. Ano po yung pangalan nila, ma'am? Ako naman si Rowena. Buena Flor. So, ano po ang panawagan nyo? Ito lang po, humingi po kami sa gobyerno, sa mga kabataan na maliliit kasi talagang kailangan po namin dito. Pagkain talaga ng mga bata, mga gamot. Kailan po ang ano namin dito. Lalo ano po tulong ng pamahalaan sa inyo ngayon? Di pagkain. Libre naman pagkain. May panawagan ka ba, ma'am? Ay, ang panawagan po, ang problema namin dito, yung CR. Bakit sarado. Po?
Saan kayo umiiyo? Ay, dito pa sa ibaba, ay hirap po nang bumaba, maglakad-lakad na sakit na yung tuhod. Oh, masakit na po yung tuhod nyo. Oo, hirap po nang lumakad. Okay, maraming salamat po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, Nolan Ariola, live mula po sa Pasig City. Okay, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Tumpak na hong alas 8 po ng gabi. At tayo po ay patuloy sa programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. May mga reports pa rin tayo nakalinyada. I-comment nyo lamang po ang inyo pong mga sagot sa ating survey question na tinatanong sa gabi pong ito. Sa inyo bang palagay bayan, ano ang dapat na aksyon ng presidente sa nangyaring pagkakalusot ng halos 7 bilyong pisong halaga ng shabu sa Bureau of Customs? Ayan. I-comment po ninyo sa ating live FB page at yan po ay babasahin po natin nang wala pong bawas, wala pong dagdag. Okay. Sige. Habang tayo po'y naghahanda ng iba pa mga reporters natin, pause muna tayo partner ng konti sa ating programa. At balikan natin ang ating mga viewers pagkalipas ng ilang paalala. 1 minuto po, makalipas ang alas 8 ng gabi. Sino na nandyan? Si Paring Gani, nariyan na sa ating linya. Ready na? Alright. Papasukin din natin si partner Gani Oro sa kanyang pagbabalik sa ating palatuntunan. Pare Gani, muli welcome sa ating programa. So far, yung mga naikutan nyo pong mga evacuation center? well, ang napuntahan natin yung yung Malanday Elementary School. Masyadong makakuha, hindi ako hinamon ilaw. Nahihirapan ako. Dito natin. Itong barangay, itong Malanday Elementary School sa Marikina, galing tayo doon. At ngayon naman ang barangay Silangan. At ganito din naman, ay maayos naman ang pangasiwa ng mga evacuation center. At ang mga bakwit naman natin ay mukhang na ang kanilang kalusugan ay nababantayan, namomonitor ng atin hindi lamang ng pamahalaan lokal ng Quezon City, kasama na po ang atin Department of Health Regional Office at ng Central Office. Meron na tayong naibabang mga 15 million pesos worth of drugs and medicines and other medical mga ibang mga pangangailangan. At ito ay patuloy na ibinababa sa mga naapektuhan na pamahalaan lokal at sila naman ang nag-distribute sa mga evacuation center. Kasama po ang DOH Regional and Central Office. No? So, ang kanilang kalagayan mukhang maayos naman sa unang araw ng ating pagdadalaw. Dito sa bago silangan, mukhang nadagdagan yung mga evacuees, meaning mag-escalate ang problema. Well, mukhang ganun na nga. Kanya tumaas sa 300 plus na, mga 1,200 ang katumbas nito, pangkalahatan bilang ng katao. Pero palagay ko, umuho pa naman na ang baha. At kapag sana naging patuloy na humupa ito para makabalik na kaagad ang ating mga kababayan. Sa sanitation po, about yung mga portalet, naikutan nyo ba? Kine-check nyo kung may mga nagagamit sila? Well, may portalets ang atin kanina na pinuntahan sa Malanday Elementary School kasama ang kanilang mga modular tents. May bagong pamamaraan para nang sa ganon ay mahiwa-hiwalay ang mga pamilya at hindi sila maging siksikan na kung saan, alam mo, kailangan natin maiwasan yung siksikan ng mga tao dahil madali hawaan.
Yung sa Oo. Quezon City, mukhang wala pa. Ito, mukhang wala pa akong nakikita mga tents. Pero meron, banda doon, yung ilan ng mga tents natin. Yun. So, inumpisahan lang kasi unang araw. Paring Gani. Yes, parang Errol. Go ahead. Yeah, at huli man daw at magaling, may habol din. Ito yung binabanggit ni Secretary Duque noong tinatanong natin kung may tent na rin ba dito sa Quezon City. Naghabol sa pangatlong araw ang Quezon City government kasi kung may modular tent ang Marikina at Makati para sa mga evacuees, meron naman ang Quezon City. At ito'y binansagan nilang Pop Huts Tent. Ayan, ipapakita natin dito sa video itong Pop Huts Tent na pangatlong araw ng pagbahay ngayon pa lamang na-set up. Nagpaliwanag itong si Edward Castillo ng DRRMO Quezon City kung bakit ngayon lamang sila naglagay at namahagi ng tent na ito. Meron naman pala. Ayan, kaya mga 200 units daw ito kanilang ikakabit. Narito ang kanyang explanation tungkol dyan. 100,000. Rough estimate. Pero sir, solar power tapos Solar may powered screen. po yan. So hindi malalamok sir. Hindi naman po, may screen po yan. Yung 200 ba darating ngayon? Dadaring po. So, papunta na po sila dito. Saan magagaling? Sa Quezon City? Yes po, sa Quezon City po. I see. So 200, dito lang ito. Dito lang po ito. Bagong silangan Yes. lang. All in all, kapag nag-escalate ang problema, may mga iba pa ba kayong field o sa ibang lugar kaya pa? Kaya naman May po. darating pa? Kaya naman po. I see. Okay. So first ngayon dito, nilagay pinutok dito. Okay. Parang Errol, sa pagkakataong ito, dumating si Health Secretary Duque dito sa Barangay Bagong Silangan at ito, paalis na po ang kalihim ng Department of Health sa kaniyang pagdalaw at pag-inspeksyon sa evacuation center dito po naman sa Quezon City. Itong Barangay Silangan, parang Errol, ay nasa tabing ilog din ito ng Marikina River, no? Kumbaga ito yung kabilang pampang ng Marikina na bahagi ng Quezon City. Kaya't parang Errol, medyo talagang marami ring pamilya ang dinala dito sa lugar na ito at pansamantalang inilikas. Kaiba sa Marikina sapagat yung ibang mga residente doon sa Marikina at ibang parte ng Quezon City ay nagbalikan na sa kanilang mga tahanan. Pero dito sa Bagong Silangan, sa report ng local DSWD na binigay kanina at iniharap kay Secretary Duque, nadagdagan pa, parang Errol, nadagdagan pa ang mga inilikas ngayon dito sapagkat yung mga bahay ng iba ay talagang inapawan ng tubig at hindi na sila makabalik sa sobrang putik na pumasok sa kanilang bahay at bumuhos na naman ang ulan kanina at makulimlim po ang kalagayan ng ating panahon. So yan ang latest, parang Errol, sa ating special coverage ng Leader News Philippines. Dito po naman sa evacuation center ng Barangay Bagong Silangan dito sa Quezon City. Parang Gani, nakita natin yung galing ng mga LGU. O yan, thank you parang Gani. Nakita natin yung galing ng mga LGU sa pag-responde, ano? Iba-ibang level. May mga mabilis. Yeah. Hello? Okay. Bakit parang nag-i-echo yan? Alisin mo yan. Alisin mo. Nalito ako dyan. Wala na, di ba? Pumasok eh. Nakala ko nandyan pa si paring Gani. Alright? Wala na? Okay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Report ni paring Gani Oro sa Quezon City at sa Marikina City patungkol po sa mga evacuees na binisita po, binantayan ng Department of Health. At yung report ni Nolan ay ganun din po ang tema ay welfare ng mga evacuees.
ang binisita ng ating mga Leader News Patrol at nakita natin sa Pasig, obviously, wala man lang mga tent tulad ng nasa Marikina at tulad nung inilabas ng Quezon City government na pop tent. Sa Marikina ay modular tent. Sa Pasig ay wale. Wale. So, pero sa totoo lamang po, ang mga LGU sa Metro Manila ay milyon-milyong halaga ang inilalaan po sa kalamidad. Lalong-lalo na po may mga kugnayan po sa mga pagbaha at iba't iba pa, no? So, bakit kaya wala silang preparasyon? Ang iba mga LGU, tulad po sa Valenzuela City, ay nakapagpatayo na po ng mga evacuation centers nang hindi na sila nangangamote kapag may problema. May mga evacuation centers ng talagang concretes. Yung ibang LGU ay wale. So, there's gonna be a barometer on how they respond to emergency such this. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi ni Pastor Ram Gamboa sa Las Vegas, magandang gabi po si Errol. Good evening din Pastor Ram at mga kapatiran po dyan sa Las Vegas, Nevada. Mader Cathy Bragais is also watching our program. Thank you, Mader. Orly Puso says thumbs up. Thank you, Orly. Quincy Joel V. Kahilig, hello, sabi niya. Manoy Jun Bornazal of Punat Banat online station is also with us. And Sherin Ostan Pasete, hello daw. Hello rin, Sherin. Lito Perito, good evening. Leader News, watching here with my family, Perito family of Caloocan City. Thank you. At magandang gabi po sa mga taga Caloocan City. Ray Alejo. Hi, hello. Ayan. Thank you, Ray, for joining our program. At mas maganda ho, wag lang ho kayong nanonood. Sumali po kayo sa ating talastasan. Mag-comment po kayo ang ating survey question. Ulitin natin ang ating survey question. Bayan, sa inyo bang palagay ano ang dapat aksyon ng presidente ng Pangulong Duterte sa nakalusot na 7 bilyong o dahil po sa pagkakalusot ng 7 bilyong pisong halaga po ng shabu dyan sa Bureau of Customs? Ano ang gusto nyong gawin ng presidente? Kayo po ang magsabi. Sumali po kayo sa ating palatuntunan. Habang nanonood din po sa atin si Romsky Almirol. Hi, Romsky. Thank you sa panonood sa ating programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si paring Jojo Sikat ba? Ready na? Pwede na nating i-line up? Wala pa? Sige, maya-maya po ng konti. Meantime, oras po natin mga suki. 12 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Ang sabi po ni Gary Alejano, congressman pong nagre-representa sa Magdalo Party List, magkakaroon po ng investigasyon dyan, motu proprio investigation dyan po sa Kamara de Representante patungkol po sa nangyaring pagpapalusot sa buwatang malakihan, malawakan ng mga may kinalaman dyan. Malalaman natin kung sino mga may alam dyan kapag nagkabaklasan po ng maskara dyan sa Kamara de Representante. Yung nangyari po ang previous investigation sa Senado, parang nagtakipan. Parang nagtakipan ho, no? Ala pong nangyari. Ala tayong nakitang napanagot. Ang napanagot lamang yata doon yung small time na gwardiya. Pero yung mga consignee, yung mga importers, yung mga senders, mga nagpadala niyan, wala. So ano kaya mangyayari dito sa panibagong kasong itong pagpasok ko ng bulto-bultong shabu? Bilyong-bilyong halaga po ng shabu sa ating bansa habang ang presidente natin galit na galit po sa drugs. Diba ang sabi ng presidente? My God, I hate drugs. So ano kaya ang aksyon ng presidente? Ano kaya ang magandang aksyon? Kayo po magsabi. Nice video! Sabi ni Quincy Joel Kahilig. Thank you, Quincy. Taga saan ka ba, Quincy? Comment ka, Quincy. Anong opinion mo? Ano bang gusto mong gawin ng presidente? Ano bang dapat aksyon ng presidente sa nangyaring pagpapalusot po ng
bulto-bultong shabu sa BOC. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, so sige. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito. At 13 na po sa buwan ng Agosto, ano? Advance happy birthday na lamang sa aking utol, Elojoy Dacame, sa August 22. Sila inariyan sa Marilao yata. Yung aking kapatid nasa Marilao, Suti. Advance happy birthday, Joy. And sa mga may iba pang okasyon na nataon ngayon pong Lunes, may Lunes na Lunes, ano? Sarap ng selebrasyon kapag Lunes. Ayos na ayos. Muli, paalala po natin sa mga hindi makaiwas ng tagay ay do it in moderation. Sa mga chichibog din, abay, just the same, do it in moderation. Masama po ang napakaraming chinichibog, lalo sa gabi. Okay, so puntahan nga muna natin ang lagay ng panahon sa ating bansa. Silipin natin ang forecast po ng Pag-asa tungkol po sa bagyong si Karding sapagkat ito nga ho ang iniwang perwisyo ni Karding sa Pilipinas ay matinding problema po sa baha. At marami pong nasa evacuation center tuloy ngayon na kailangan pong asikasuhin ng gobyerno. Alright? Sige. Ayan. Teka, hanapin natin yung latest bulletin. Alright, 3 hours ago mga kaibigan, light to moderate rains ay nararanasan po sa kalagitan po ng Abra, Bolene, Bukay, Buklok, Dagyuman, Dolores, Lacob, Lapas, Luba, Manabo, Malibkong, Penarubia, Salapadan, San Juan, San Isidro, Tayum, Tubo, and Villa Viciosa. Sa Apayao naman, mga pagulan ay nararanasan po dyan sa Alyakapan, Alcala, Kalanasan, Coner, Flora, Kabugao, Luna, Puntol at dyan po sa Santa Marcela. Sa lalawigan po ng Cagayan, inuulan pa rin po ang Alyakapan, Alcala, Mulong, Bagaw, Bugay, Kamalanwigan, Gataran, Lasam, Lalo, Santa Teresita, Santo Niño at Solana. Sa Ifugao din, ganun din sa Ilocos Norte, Adams, Bacara, Burgos, Bangi, Karasi, Corimao, Dingras, Dumalneg, at Marcos, pati na Pagudpod, Paway, Paskin, Pinig, San Nicolas, Sarat, Solsona at Bintar. Sa Ilocos Sur, ang mga lugar na inuulan po ay Kabugao, San Vicente at Santa Catalina. Sa lalawigan po ng Isabela, nakararanas po ng pagulan ay Kabagan, Santo Tomas. Samantala po sa probinsya po ng Kalinga, ang ulan po ay nararanasan po sa Lubuagan, Pinukpok, Tanudan at sa Tinglayan. At patuloy po ang mga pag-ulan na yan mula 1 hanggang 2 oras. Ayan. Bueno, sa inyo po mga lugar, ano po ang latest na lagay at nararanasan po ninyo? Samantalang ang tutupong dahilan ng perwisyo pong panahon sa atin ay si Karding pa rin kahit nasa labas na ng Pilipinas. At yung tinatawag po nating monsoon rains
ay nananatili po. Sa Metro Manila, ganun din, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon at Mindoro Provinces ay magpapatuloy po ang mga pagulan at posible po ang mga pagbaha at mga landslides. Okay? At sa nalalabing bahagi po ng Luzon, magkakaroon po ng madalas na mga pag-ulan. Visayas at Mindanao po ay may mga bahagi pong maulap hanggang sa maulap pong kalangitan ang mananaig at may mga kalat-kalat pong pagulan ayon po sa Pag-asa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Quincy Joel kahilig ulit, nice video sabi niya. Salamat po sa panonood, mga ginigilo natin taga-subaybay, especially kay Yana Wayla Oro Cuba. Cuba ba yan? Oro Cuba? Sige. Manajan Bornasal sabi niya, quarry at mining sa Rodriguez, Montalban, Rizal, ipinatigil na ang operasyon ng Department of Environment. Samantala ang mahigit na 7 bilyong pisong drugs na lumusot sa butas ng ilong ni Commissioner Lapina naamoy sa lalawigan ng Cavite, subalit tinangay na ng mga daga ang laman, sampal sa Administrasyong Duterte dahil sa war on drugs. Pero hindi na kilo ang nahuli ng mga pulis. Tunilada, Kabayang Errol. Tama ka, Manajan Bornasal. Actually, wala nang inabutan po yung PIDEA doon sa hinahabol pong drugs sa Cavite. Nawalay na, naglahong parang bula sa mga magnetic lifter na ipinasok po doon na galing po sa China, tunilada. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, Ma'am Lucy Diego of Kalumpit, Bulacan is also watching our program. Thank you, Ma'am Lucy Diego. At Ray Alejo sabi niya, kailangan tutukan yan nang maparusahan ang may kasalanan. Thank you, Ray Alejo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo po mga ginigiliw nating mga taga-subaybay sa programang Kamaong Asero, ano po ang inyong suggestion? Ano po sa palagay niyo ang dapat na maging aksyon ng presidente sa lagay na ito? Sa pagpapalusot ng mga may kinalaman dyan, bulto-bultong shabu dinaan po sa Bureau of Customs. Hindi nalaman ni Commissioner Lapina. Diyos ko po, bago pa naman si Lapina dyan dahil tinanggal si Paildon. Kala ko Paildon Paildon. Dahil nalusutan din. Pero si Paildon, binigyan po ng ibang pwesto. Parang, nasaan ba si Paildon? Nasa MMDA ba si Paildon? Si Lapina, nalusutan din. Galing sa PIDEA si Lapina. Why is it nagkakaganon? Pero ang tingin nga po ni Gary Alejano, congressman po ng Magdalo, ay alam ng mga sindikatong mahina, hindi gumagana, walang kakayahan ng X-ray machine ng BOC para ma-detect lahat pong mga kontrabando. Tulad po ng drugs at mga baril. Ang alam ko, as I've mentioned sa ating panayam kay Congressman Gary Alejano, kapanahonan po ni GMA, sangkaterbang pera po ang inubos para bumili ng mga high-tech na kagamitan na X-ray machines. Naging kontrobersyal pa nga yan kasi may mga unang nag-deliver na palpak. Ayan, so bakit kaya nagkaganon? Nasaan na kayo yung mga machines na yun? Sapagkat inubusan din po yan ng bilyong-bilyong piso sa panahon po ni GMA. Nasaan na kaya yon? Bakit hindi nagagamit ngayon? Walang nagagamit na matinong gamit ang BOC. Pero nangyari na po at lahat, mga kaibigan. Ano po sa palagay niyo ang dapat na gawin ng Pangulong Duterte sa nangyaring yan? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, so meantime, kung ready na si paring Jojo, wala pa rin.
Oras natin mga kapatid, 24 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Anong masarap na ulam pagka ganito? Bugso ang ulan, biglang titigil, biglang bibira. Mabuhay ka Sir Alan Lumbo of Marikina. Thank you Sir Alan. Humupa na po ba ang baha dyan na hanggang bewang na baha sa house ninyo? Sana'y okay lamang kayo dyan sa Marikina City. At mga kababayan natin sa lungsod ng Marikina sa kaharian po ni Mayor Marcy. Ayan. Kahapon po napanood nyo yung ginawa nating video, no? Ginawian po natin yung terminal ng Victory Liner Baguio. Tinanong natin kung may mga problema sa daanan po ng kanilang mga bus. Manila, Baguio, Manila, Central Luzon, and various areas. Buti na lamang, ang sabi po ng dispatcher, wala daw silang report na natanggap. So, therefore, maayos po ang biyahe ng mga pasahero. Okay? Voltaire Baksa mula sa Quezon City. Kumusta kayo dyan sa Quezon City? About sa question of the day nyo sa 7 billion Cebu na nakalusot, si Bakina sa trabaho at ipakulong. Of course, ang mga taga-BOC na nagpalusot. Oh, come on! We all know na kung may nahuli dyan, yung mga little fish lang makukulong. Yung mga big fish safe sa mga mansyon nila. Surrounded by high-priced lawyers, not to mention protected by higher government official. Sabi niya, Voltaire Baksa of Quezon City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulit-ulitin natin yung ating survey question sapagkat yan po ang gusto nating pag-usapan natin nang hindi po malagay sa limot na naman po ito. Ako po hindi mapapalagay kapag ka nalagay na naman po ito. Hindi tayo pwedeng ganyan na lang na ang presidente talagang nagpapakapagod, nagpapakahirap, nagiging kontrobersyal dahil sa kampanya laban sa drugs. Pero meron pong sindikato na pagkalakas-lakas ng loob. Sino kaya yan? At ang tanong natin, ano ang dahilan? Bakit sobrang lakas ng loob ng mga taong yan? Despite that, alam nilang maaari silang mamatay kung mauhuli. Pero nagpapalusot pa rin, nagpapasok pa rin po ng Cebu sa Pilipinas. Bakit kaya? Ha? Bakit gano'n na lamang kalakas ang kanilang mga dibdib? Bakit kaya? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alan Lumbo. Mabuhay Boss Gani Oro, sabi niya. Si paring Gani, napanood ng ating mga viewers sa ating palantuntunan. Bahagi po ng programa natin si paring Gani Oro. At abangan po ninyo ang separate program ni paring Gani sa ating himpilang Leader News Philippines na malapit na po nating ilabas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 28 mga kaibigan, gawian po muna natin ang Kamara de Representante. May report sa atin si partner, si paring Felix Tambong o paring Lex. Magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Magandang gabi kasamang Errol. Di kayo nagalakaan ng mga bayan sa Kamara de Representantes. Ang naging desisyon ng Regional Trial Court Transport Judge Trece Wenceslao noong August 8 na nagbabasura sa arrest warrant sa Makabayan 4. Sa magkakahiwalay na press statement, tinabayan muna Gabriela Ak Partilis at Kabataan Partilis. Nagkakaisang pinasalamatan ng mga ito si Judge Wenceslao at ang supporters ng Makabayan 4. Ayon kay Bayan muna Representative Carlos Isagani Sarate, pinasasalamatan nila ang impartiality ni Judge Wenceslao sa double murder case na kinakaharap ni na Bayan muna Representative Sito Campo at Teddy Casinyo, dating Gabriela Representative at dating Secretary Lisa Masa at dating anak Palis Representative at dating Guard Secretary Rafael Mariano. Sinabi naman ni Representative Emi De Jesus na sampal sa mukha ni Harry Roque at ni Arturo Ferdinand Topacio
na ipinananawagan pa ang pagsuko nila sa Secretary Masa at Kasutur, Kapaeng at Teddy kahit ginagawa-gawa umano ang kaso laban sa mga ito. Sinabi pa ng Makabayan Black sa kanilang papananagutin ang mga nasa likuran ng harassment laban sa 4 na dating kongresista. Dapat rin naman ng pagpaliwanag si Atty. Topacio at ang kanyang mga likores sa kanilang mga ginawa na maglagay sa panganib at seguridad sa buhay ng 4 na dating kongresista. Nagkakaisa rin ng Makabayan Black na hamunin si Topacio na ilaan na lamang ang sa mga naging biktima ng habagat ang nakalap nito 4 na milyong piso para sa bounty ng Makabayan Black. Samantala, pinaimbestigahan ng Marikina Representative Ramiro Kimbo ang pagpasok na itong droga sa bansa na naman na natuklasan sa Bureau of Customs. Sa House Resolution number 2068 na inihain ni Kimbo, hiniling ito sa House Committee on Dangerous Drugs at Committee on Ways and Means na imbestigahan ng nakakumpisto ng 2 magnetic lifters na naglalaman ng 500 kilo ng sabu noong August 7 sa Manila International Container Terminal. Pinaimbestigahan rin ito kung paano nakalusot sa warehouse ang 4 pang lifter na walang laman na iniilanang naglalaman ng 1,000 kilo sa isang warehouse sa General Mariano Alvarez Cavite. Ayon kay Kimbo sa kanyang resolusyon na nakapanlulumong sa kabila ng ginawang reforma at napakalaking budget na inilaan ng BOC at sa PIDEA ay may mga palusutan pa rin nagaganap sa pangunahing puerto ng bansa. Idinagdag pa ng kongresista na dahil sa korupsyon at kapabayaan ng tinatayang 1,000 kilo ng sabu ay umiikot na ngayon sa lansangan. Lalo na rin naman nakakabahala na hindi natin alam kung marami pang segment katulad dito ang nakalusot na sa BOC dahil sa gitarang pangangasiwa sa naturang ahensya. Balitang Kongreso, ako naman si Felix Tamboco, Leader News. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat, paring Felix Tamboco live mula po sa Kamara de Representante sa Kongreso natin. Alright, samantala, galit na galit naman ang Pangulong Duterte, mga kaibigan, sa natuklasang korupsyon sa Hospital ng Armed Forces of the Philippines. Dahil po dyan, pinagsisibak ng Pangulong Duterte sina General Torre La Vega at Colonel Ponsalan at 20 iba pa. Sinibak na. Nakarating po sa kaalaman ng Pangulong Duterte ang report na grabe ang korupsyon po sa Viluna Medical Center. Kaugnay po ng utos na pagsibak sa mga naturang tao, ipinasa sa ilalim po sa court-martial proceedings ang mga opisyal ng militar na kinabibilangan po ni na Brigadier General Edwin Leo Torre La Vega, commander po ng AHC Health Services Command, Colonel Antonio Ponsalan, commander ng Viluna Medical Center, at mga Chiefs of Management and Fiscal Office at Logistics Office. Sinabi po ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang naturang desisyon ay naging bunga ng investigasyon at report ng Presidential Commission or Presidential Anti-Corruption Commission at ni AFP Chief of Staff General Carlito Galvez. Ayan, may agad pong desisyon at action po ang presidente patungkol po sa korupsyon. Ngayon, dito kaya sa nangyaring paglusot sa BOC ng bulto-bultong drugs, ano kaya ang aksyon ng Pangulo? Hinihintay natin at kayo po ang magsabi anong gusto niyong aksyon ng Pangulo. Yung natuklasang korupsyon sa AFP, sibak! Court-martial, yung mga general. Ano kaya naman ang gagawin ng presidente sa BOC? Manoy Jun Bornasal, sabotage yan, kabayan, dahil malapit na naman ang eleksyon. 2 lang ang pwedeng isipin ng taong bayan, maaring sa mga kalaban ng administrasyon o kaya sa mga tiwaling opisyal sa kasalukuyan na gustong gibayin ang magandang programa ng ating Pangulong Duterte. Ako Manoy Jun Bornasal, malayo sa hinagap ng imagination ko na gagawin yan ang kalaban sa
politika ng administrasyon sapagkat peligroso alam nila na marami nang nangyari sa mga kritiko tulad po ng Kilayla de Lima at iba't iba pang mga nagpapasok at nasasangkot sa drugs, di po ba? So, medyo malayo-layo sa imagination ko yung ganyan. Ewan ko sa mga viewers natin kung anong nai-imagine po nila, no? Ako, ang pinaniniwalaan ko, malamang may koneksyon sa gobyerno ang sindikatong nasa likod ng pagpasok po ng bilyong halaga ng droga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Rosana Sunflowers. Ano ito? Flower shop? Rosana Sunflower. Rosana Sunflower. Good evening po, Philippines. Pastor Ram, good AM sa atin. Okay. Nasaan ba si Rosana? Nasa Aremi ka din? Sa the USA? Yes. Good morning, Ma'am Rosana sa Sunflower. Hindi, Rosana Sunflower. Flower shop siguro talaga ito. Sir Arman Hiron, sabi niya, just had a dinner. Yeah, I know. Alright, okay, sige, alright. Napanood mo, Sir Arman, yung report ni Angie? Okay, so congratulations sa Mindanao Garden Club headed by the President, Dr. Ben Gallego. Yan. A plant scientist, botanist ba, Sir Arman siya, no? Si Dr. Ben. Kasi scientist pala ito, so most likely, kung isa siyang scientist, malamang may kinalaman sa botany, sa halaman. Botanist. Ayan. Sir Armand. Katatapos, very, very successful po yung Kadayawan Festival Agri and Garden Trade Fair sa Davao. At sila po ay nakapag-showcase, nakapag-display po sila ng kakaibang mga halaman, kasama po yung waling-waling at iba pang mga endemic na mga halaman na nasa Pilipinas lamang po matatagpuan. Naipakita po sa mga turista at naipakita po yung mga disenyo ng landscaping, mga kaibang halaman na yan po ay ipresenta ng mga plant enthusiast sa Pilipinas. Si Sir Jaime Chua mula sa Cebu, isang sikat na sikat pong plant enthusiast, at si Sir Arman Hironamen mula po sa Nueva Ecija. Okay, sige. Ano po sa palagay niyo ang dapat aksyon ng presidente sa pagpapalusot o sa pagkakalusot po ng 7 bilyong pisong halaga po ng Cebu dyan sa Bureau of Customs? May bahay ni Brother Ver, Sir Errol, si Sis Rosana dito sa Las Vegas. Ayon pala naman. Sister Rosana. Siya pala yung may bahay ni Brother Ver sa Las Vegas. At magandang umaga po sa mga nandyan sa Las Vegas, Nevada. Standby po kayo sa palatuntunang Bible Cafe ni na Pastor Ram, Gambo at mga kasama. At alright, sige. May report tayo ulit sa video lang. Alamin natin kung anong nangyari at aktual na video sa Malanday, sa Marikina. Bilang pagbabantay pa rin po natin sa mga naapektuhan ng matinding pagbaha dulot po ng bagyo at tropical storm na si Carding. Panoorin po natin ang video courtesy po ni Joe M. Mabalay. Yan po yung mga taga Malanday, Marikina. Nakapanood po ninyo. Grabe po ang destrosong iniwan. Bakit? Wala lang. Mahirap po ang buhay pagkaganyan, ano? It's really abnormal. Maputik sa paligid, napakaraming basura, maraming mga nasirang kagamitan.
Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Actual video footages mula po sa Malanday, sa Marikina City, courtesy of GM Mabalay. Thank you, Joem. At sige po, I'm sure marami pong magkaka-interest na at may pusong aayuda na naman dyan sa mga apektado po ng baha dyan sa Marikina City. Sabi po ni Mon Samson ng Manila Bulletin, putik! I don't know kung ang tinutukoy niyang putik talaga yung sa Marikina o yung galit niya sa pagkakalusot ng Cebu sa BOC. Mon Samson, thank you for watching our show. Ma'am Christy David, thank you for watching. Ano po ang kayo, Ma'am Christy? Ano po sa palagay niyo ang dapat aksyon ng Pangulo sa nangyaring pagpapalusot o pagkakalusot ng bilyong-bilyong halaga ng Cebu sa BOC? Ma'am Malu Vergara, hello po, Sir Errol, good evening po. Thank you and good evening din, Ma'am Malu Vergara, ang better half ni Brother Fernan Vergara. Nandyan din yata ito sa Las Vegas o nasa New York siya, no? Nasa New York ba si Brother Fernan Vergara? Bong David from Netherlands also join us. Kumusta mga taga Netherlands? Abangan po ninyo sa Leader News Philippines pa rin ang programang MCVO in Action. Programa pong nakabantay at nag-aaruga po lagi sa mga OFW. Dito lamang po sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, bilis na ang oras natin. 40 minutes na, makalipas po ang alas 8 ng gabi. May makakahabol pa ba si paring Jojo sa programa natin? Wala na, no? Wala na. Alright, sige. Sa iba pang mga issue at balitang binabantayan po natin. Sabi ni Ma'am Christy David, yung ating kaibigan dyan sa Valenzuela City, hello daw, sabi niya. Ma'am Rosana Sunflower, thank you po for the fresh news from the Philippines. Mabuhay po kayo. Death penalty po para sa BOC. Bakit ang dami pa palang korap sa Pilipinas? Ayun nga, Ma'am Rosana. Ang problema na gustong ma-resolve po ng Pangulong Duterte, pero mga walang takot patuloy pa rin ang mga kabulastugan sa lipunan natin at sa gobyerno. Nasa Roseville, California, Sir, si Fernan. Roseville, California talaga. Sir Fernan, kumusta ka? Ingat po kayong lahat dyan. Sabi ni Ma'am Malu Vergara. Thank you, Ma'am Malu, and good morning ulit sa mga nasa Amerika. BOC is accountable. They should explain. Tama po kayo, Ma'am Christy David. At hindi po lamang dapat mag-explain. They should get the appropriate punishment. At yan po ay dapat tutukan ng Pangulong Duterte sapagkat sa tingin ko personal yan po ay malaking sampal sa kanyang kampanya na pinaghihirapang linisin ang Pilipinas sa droga. Insulto po ito sa presidente natin, no? At of course, sinasa nating may gagawin po ang presidente. Thanks, sabi ni Sir Arman Hiron. Thanks. All right. Welcome, Sir Arman. And thank you also for the video materials you provided to Leader News Philippines. Kayo po, ano po sa inyong palagayan dapat aksyon ng Pangulong Duterte sa naging issue dyan na malaki sa Bureau of Customs? We promise, hindi natin ito iwanan sapagkat malalagay lang ito sa limot kapag kainiwanan po natin ito. Samantala, mga kaibigan, niyanig po ng 4.6 na magnitude po na lindol ang Mindoro area. Yung ilang bahagi po ng Southern Tagalog region din. Naitala po kaninang alas 9:37 ng umaga at ang epicenter po ay namatan po sa 45 kilometer
timog po ng kalulo ng Lubang Occidental, Mindoro. May lalim pong 46 kilometers at ang pinagmulan po ay sinasabi ng PHIVOLCS na tectonic. Ayan. Wala na pong naitalang pinsala kaugnay po ng lindol na nasa tubig po naman ang sentro ng pagyanig. Yan po yung lindol sa Mindoro. Samantala, ayan, abangan po natin bukas ang gagawing investigasyon ng Kamara dyan sa Shabu issue dyan sa Bureau of Customs dahil hindi po natin yan pababayaan na malalagay na lamang ulit sa limot. Oo, nasaan na yung mga dating sangkot po dun sa halos 5 bilyong halaga na nahabol pa dyan sa Valenzuela. Buti na lang nahabol pa sa Valenzuela. Itong latest, walang inabutan po ang PIDEA at wala pong alam ang Bureau of Customs. Samantala mga kaibigan, napipintuhong mabaon po sa ilalim ng lupa ang isang barangay po sa Ilocos Sur. At parang napipintong kainin po ng lupa ang mga bahay at ari-arian dahil po sa erosion. Ito po ay kaugnayan pa rin sa patuloy pong pagulan, dala po ng habagat na nananalasa po sa Northern Luzon. Ayan, yan. So, ang barangay po ay barangay ni Kapitan Hermenegildo del Rosario. Anong barangay ba yun? Hindi nabanggit yung pangalan ng barangay, pero ang kapitan po ay si Kapitan Amgid. Ayan, Barangay Amgid sa Candon City sa Ilocos Sur. Ayan, yan po yung barangay na napipintong lamunin daw at matabunan po ng lupa ang buong barangay dahil po sa nagpatuloy pong erosion. At yung mga residente po ay nagsilikas na. 3 araw po kasi ang tuloy-tuloy na pag-ulan at dumaos-dos po ang mga lupa sa paligid po ng naturang barangay. Ulitin ko Barangay Amgid sa Candon City sa Ilocos Sur. Alright, ano pang iba pang balita? Batiin muna natin si Sir Armand ulit. Sir Armand, watching you, sabi niya. Thank you, Sir Armand. Lynn Ortega, thank you for joining us. Arnel Yabot, watching in Ajman, UAE. Mabuhay po kayo dyan, sir. Thank you. Sa mga nandyan po sa United Arab Emirates, maraming salamat po. Thanks for watching, Sir Armand. Bukas po ulit. Kumusta mo kayo dyan sa United Arab Emirates, Sir Arnel Yabot? Alright? Sige. Ayan. Mga kaibigan, sa inyo bang palagay, ano dapat gawin ng Pangulo? Nandiyan na ba yung mga ating kaibigan sa Bible Cafe? I think we have to wind up now our program. Kung kami po ang tatanungin, kung kami po ang sasagot sa ating itinatanong sa taong bayan, of course, ang dapat gawin po ng presidente, talagang halibasin po ng pinakamatigas na kamay. Dapat kamaong asero ang tumama po dyan sa Bureau of Customs. At mapanagot ang mga taong nasa likod po ng pagpapalusot ng halos 7 bilyong pisong halaga po ng shabu. Sa nangyaring corruption po sa Armed Forces of the Philippines, especially sa Viluna Hospital, sinibak na po ng Pangulo yung isang general, isang colonel at marami pa hong iba. Sa Bureau of Customs, dapat may kahalintulad po tayo makita at dapat po may makarsel po sa lalong madaling panahon. Ayaw po nating mangyari na tulad po lang ng nangyari nung una, na wala pong napanagot. Dito na wala po yung Cebu. Ang isang natitiyak natin, ito po ay nagkalat na po sa mga lansangan sa buong Pilipinas. Ang natitiyak po natin, marami pong mababaw lilo na naman na mga adik dahil sa nagkalat pong 1,000 kilo ho ng Cebu ngayon.
Ano kayang gagawin dito ni Commissioner Lapina? Ang pinaka-modest na pwedeng gawin niya is for him to resign immediately. Mga kaibigan, sa ngalan pa rin po ng buong pwersa ng Leader News Philippines, ang makasama po natin sa News and Current Affairs team, mga nagulat po sa atin, paring Gani Oro, Angie Puso, Nolan Ariola, Felix Nambungko, at sa News and Operations po natin, sa Creative and Live Streaming Division, Engineer Oliver Licop, partner Mark Anthony Reynoso. Salamat po sa Long Reach Philippines, nakatuwang po natin lagi sa ating public service. At sa lahat pong mga nanood, thank you, thank you, thank you. Ako pa rin po mga kaibigan ng inyong Kamaong Asero, si Errol na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol na kami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.